Iniisip po namin yung pera, yung financial po baga. Kasi iniisip namin, wala naman masyadong trabaho yung asawa ko po, yung papa ng anak ko. Kasi nangangalakal lang po kasi siya. Tapos ako po, nagtitinda rin po ng kakanin paghapon. Pag may magbabantay lang po ng maliit ko pong anak. Kasama naman natin ngayon si Salvacion Pusiran at ang kanyang hiling ay matulungan sila sa kanilang bayarin sa hospital matapos ma-admit ang kanyang anak dahil sa sakit na pneumonia. Gandang hapon sa iyo, Nanay Salvacion. Magandang umaga din po, Apo, sir. kamusta na po itong anak po ninyo? Under recovery po. So, ibig sabihin nakalabas na po ito ng hospital. Kailan po ito na-admit po ng anak po ninyo? August 22 po. August. Opo. Ngayon lang na August 2025. Opo. Kailan po kayo nakalabas ng hospital? Sunday po, September 7 po. Ngayon lang na September 7. Opo. Maaari nyo bang maikwento, ma'am, paano po ito dinapuan ng ganitong uri ng sakit? Ito pong anak po ninyo. Bali po, walang pasok noon bago po siya i-admit. August 21. Kasi 3 days po yun bago siya na-admit sa hospital po. Opo. Pinaliguan po siya ng anak ko, yung panganay po. Binabad po siya sa langganang, puno ng tubig. Tapos, bandang gabi, yun, parang nilalagnat na po siya. Yung grabing sipon niya po dito. Tapos, nahihirapan na po siya maghinga. Tapos po, namuti na po siya dito. Yung parang wala ka na makikita pong dugo. Kaya, nag-abala po akong todo. Tapos, pagkaumagahan, yun, parang nahirapan na siya maghinga. Yun po, dinala namin po siya sa ospital. In-admit na po siya namin. Nung gabing yun, ma'am, na siya ay nakikita nyo na nahihirapan na, yung sinasabi nyo, ma'am, na parang wala ng dugo, bakit hindi nyo po agad na idala po ito sa ospital? Ano po yung pumasok po sa isip po ninyo? Iniisip po namin yung pera, yung financial po baga. Kasi iniisip namin, wala naman masyadong trabaho yung asawa ko po, yung papa ng anak ko. Kasi nangangalakal lang po kasi siya. Tapos ako po, nagtitinda rin po ng kakanin paghapon. Pag may magbabantay lang po ng maliit ko pong anak. Gaano kahirap, nanay, bilang isang ina na nakikita nyo itong anak po ninyo na nahihirapan na Sobra. gusto nyo o nais nyo lang idala sa ospital, ngunit hindi nyo magawa dahil nga sa kapos sa Kapos pinansyal. po sa budget po talaga. Gaano kahirap, ma'am? Sobrang hirap. Sobrang hirap po talaga. Lalong mahirap ka na, lalong papahirapan ka pa. Balikan ko lang yung sinabi nyo, ma'am. Bakit po yung anak po ninyo yung nagbabantay po sa kanyang bunsong kapatid? Wala naman po kasing magbabantay na pwedeng mag-aasikaso sa anak ko. Abang Yung panganay kayo po na lang ay Habang ako po nagtatrabaho, nagtatrabaho. yung anak nyo pong panganay, Panganay yan po. din po yung nagbabantay Opo. sa bunso nyo pong anak Opo. habang kayo ay naabala. Opo. Yung mister nyo po ay nangangalakal. Ikaw po, ano po yung pinakakakitaan Nagtitinda nyo po po? ako ng kakanin po Opo. kahapon. Kinikita ni mister mo. 200 man po. Minsan po wala. Ano yung kinakalakal niya, ma'am? Yung bakal, Yung bakal po, mga mga plastic? plastic. Sa isang Tsaka araw, bot. swertehan na pag naka Swertehan 200 lang po, pesos. opo. Ikaw naman po, ma'am, nasa magkano din po yung kinikita nyo po? Ganun din po, mga 200 or 250. Yung paninda, sa'yo, ikaw yung gumagawa ng paninda or kumukuha ka pa sa... Ako po gumagawa. Gumagawa pa ako ng biniribid po. So, lilibot mo po ito. Opo. Kada hapon lang po ito. Opo. Nasa magkano? 200 pesos. So, ibig sabihin, sa isang araw, nakaka 400 pesos kayo ng partner mo. Sumasapat naman po ito sa pang-araw-araw po ninyo. Sapat lang po sa pang-araw-araw. Minsan kulang pa po. At nung araw na na-admit po itong anak po ninyo, saan po kayo kumukuha ng panggastos nyo po sa ospital at yung sa gamot at pang-araw-araw po ng pamilya po ninyo? Sa mga kapatid po ng asawa ko po. Sa kapatid ko din po. At mabuti naman ay tumutulong sila sa Opo. yung gastusin po ninyo. At nung nakita nyo po yung hospital bill ng anak po ninyo, nasa magkano po ito? Mag 200,000 po. 167,000 po. Mahigit. Mahigit, kumbaga, magto 200,000 po itong Opo. kinakailangan po ninyo. Nung nakita nyo po itong ganito kahalagang hospital bill, ano po yung pumasok po sa isip po ninyo? Maghingi po ng tulong. Tapos na ano ko po itong Ako Bicol na tumutulong po sila sa mga pang-pinansyal, gaya ng mga bayarin, sa bills, ganun po. Kaya lumapit po ako sa Ako Bicol Party List po. Sino po yung nakapagsabi po sa inyo na tumutulong po ang Ako Bicol Party List? Sa ospital po, Na natulungan din ng Ako Bicol Party List na natulungan din po. nirefer ka po Opo. sa Ako Bicol na tumutulong sa kagaya po Opo. ninyo. Kailan po kayo lumapit sa Ako Bicol?
kaninang umaga lang po. At ngayon ay sinabi ng Ako Bicol na posibilidad na matulungan ka Opo. ng Ako Bicol Party Opo. List. Sige ma'am, standby ka lang po para malaman natin kung anong tulong talaga ng Ako Bicol Party List kung matutulungan ka sa inyong alalahanin sa hospital bill po ng iyong anak. Para sa kahilingang ito, makakausap natin si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Sa muli ma'am, magandang hapon Ma'am LB. Yes po, magandang hapon ulit sa atin, Sir Nomer, ang kay nanay. Magandang hapon po. Opo, Ma'am LB, nasa siguro aabuti ng 200,000 po itong alalahanin ni Nanay Salvacion. Patungkol po dito sa hospital bill po ng kanyang anak. Ano po yung maaaring maitulong ng Ako Bicol Party List? Nanay, hindi ka po nagkamali ng nilapitan. Tayo po sa Ako Bicol Party List, wala po kaming pinipiling tulungan. Lahat po ng lumalapit sa amin ay tinutulungan namin sa abot ng aming makakaya. Bumalik ka po dito sa hospital, idalhin mo po sa akin yung hospital bill, yung medical abstract, yung ID mo po at ID ng pasyente. Ililibre po namin yung babayaran. Wala ka nang kailangan problemahin. Sagot na po yan ang Ako Bicol Party List. Ayun! Nay, narinig niyo po si Ma'am LB. Sagot na po itong Yes, alalahanin niyo pong hospital bill. Maraming salamat po sa Ako Bicol, tapos kay Ma'am LB po, sa coordinator po. Yan, nabunutan ka po ng tinik sa iniisip nyo pong regarding dito sa malaking halaga. Nasa 165,000 po itong halaga ng hospital bill po nyo na inaalala ngayon. Anong mensahe mo kay Ma'am LB at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po Ma'am LB at sa mga bumubuo po ng Ako Bicol Party List po. Ma'am LB, ano na lang po yung proseso na pagdadaanan ni Nanay Salvacion para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? Ngayon mismo, mismo, bibigay ko po yung guarantee letter na kinakailangan niya. As per Kong Saldi, sagutin po lahat ng kailangan ni nanay. Wala po siyang babayaran. Ayun. Bibigay natin ng buo yung guarantee letter na kailangan ni nanay. Ganyan po ako Bicol Party List, tumutulong tayo sa abot ng ating makakaya. Ora mismo po, pwede nang pumunta po ito si Nanay Salvacion dyan po sa balik opisina na po ninyo. Yes po. Nandito na po ako ngayon. Balik po sila sa akin. Ngayon po mismo, makiklear ang kanilang bayarin. Yan, ano na lang po ang mensahe natin, especially dito kay Nanay Salvacion? Nanay, wag po kayong magatubiling lumapit sa amin. Ano po, kami po ay tumutulong talaga sa abot ng aming makakaya. Ganyan po si Ako Bicol Party List, Congressman Saldico and Congressman Pido Gurbin. Dami man po tayong pinagdadaanan sa ngayon, pero hayaan niyo po malalampasan namin to. Tayo po ay manalangin lang at lalabas ang katotohanan na Ako Bicol po ay tumutulong sa abot ng aming makakaya. Wala po tayong pinipiling tao, wala tayong pinapanigan. Nanay, sagot na po, uwi ka po na may magandang balita doon po sa inyong tahanan na sagot na ng Ako Bicol Party List. Sagadin ko na itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maliban dyan sa hospital bill po ng Ako Bicol Party List, tanggapin nyo po itong iba't ibang produkto ng Kabaro Coffee na gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At maliban po dyan, meron pang 10 kilong bigas mula sa aming program at sa Ako Bicol Party List. Salamat po, sir. Ayan. At sana po ay tuloy-tuloy na po itong kagilingan ng anak po ninyo. At sana ay wag na po itong dapuan ng anumang sakit. Salamat po, sir. Sayaan nyo po. Yes Meron po. kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List po. At